Welcome back to MTS channel! Ang lulutuin natin ngayon ay adobong pusit. My own version of adobong pusit. Gawin natin itong special at simpleng-simple lang. Tara, start na tayo! Ito ang ating mga ingredients. 1/2 kilo squid, 75 ml vinegar, 2 pieces tomatoes, remove the seeds and cut into cubes. 2 tablespoon brown sugar, 50 ml tomato ketchup, 1 medium-sized finely chopped onion, 8 cloves minced garlic, 1 teaspoon ground black pepper, 1 teaspoon salt, siling labuyo and siling haba. Depende sa inyo kung gaano ka-spicy ang gusto ninyo. Cooking oil, yung ready na ang ating mga ingredients. Start na tayo. Una, linisin muna natin ang ating mga squid. Yung malinis ng ating squid, maglalagay na tayo ng suka. Ayan. Kalahati ng garlic. Kasi gagamitin natin ito mamaya, magigisa tayo. Sunod naman ang ground black pepper. Kalahati din. Then, kalahating salt. Ngayong na-combine na ang ating mga ingredients, ilalagay natin ito sa pan. Ilalagay na natin ang ating pusit. Low fire lang. I-adobo lang natin ito ng bahagya. Bawal laluin kasi magre-react ang suka. Lutuin lang natin ito ng mga 5 to 10 minutes. Pag kumulo na siya, dun lang natin siya haluin. After 5 to 10 minutes, ayan, kumukulo na sila. Pwede naman natin i-flip sa kabila. Since okay ng other side niya, papatay na natin ang apoy. Then, ililipat na natin muna sa lagayan. Isa-set aside muna natin sila. Susunod, maglalagay naman tayo ng mantika sa ating pinaglutuan kanina. Kasi pipirituin natin ng bahagya ang ating squid. Low fire lang. Simulan na natin. Hintayin muna nating uminit ang ating oil. Since mainit ng ating cooking oil, maglalagay na tayo. Pipirituin lang natin sila ng bahagya. Para medyo chewy sila pagkakainin natin. Takpan natin ito para hindi tatalsik sa atin. Ayan, napirito na sila both sides. Alisin na natin sila. Yung sauce kanina, yung sabaw nila, iset aside muna natin kasi gagamitin natin yon pang sabaw. I-cool down muna natin sila, then slice na natin. Since nag-cool down na sila, pwede na nating slice. Depende sa inyo kung gaano kakapal ang gusto ninyo. Taba nila, no? Ulit-ulitin lang sa lahat.
Ngayong na-slice na natin ang mga squid, maggigisa na tayo. Start na. Lalagay na tayo ng mantika. Since mainit ng ating cooking oil, maglalagay na tayo ng bawang. Yan. Lulutuin lang natin siya ng konti. Then, ilalagay na natin ng sibuyas. Lutuin din siya ng konti. Gawin na rin natin ang kamatis. Kayaan lang natin siyang maluto na konti. Then, i-add na natin ang ating squid. Ayan, igigisa-gisa muna natin siya dito. Lalagay na rin natin ang natirang salt and pepper. Haluin lang ng haluin. Lalagay na rin natin ang sabaw niya kanina. Kung napansin nyo, hiniwalay natin siya. Maglalagay tayo ng konting tubig. Ilalagay na rin natin ang banana ketchup. Haluin lang. I-add na rin natin ang ating sugar. Then, haluin lang natin siya. Ngayong nalagay na lahat ng mga ingredients, tatakpan na natin ito. Pakukuloy lang siya ng 5 to 10 minutes. Yan. Ayan, luto na siya. Pwede na tayo maglagay ng sili. Depende sa inyo kung gaano kaanghang ang gusto ninyo. Since ako, may anak ako na ayaw niya ng sili, kanya hinihiwalay ko yung sa kanya. Tikman na natin siya kung tama ang alat at ang tamis. Pwede kayong magdagdag kung kulang sa panlasa ninyo. Pakuloyin muna natin siya ng 1 to 2 minutes hanggang lumapot ang kanyang sabaw. Meanwhile, Ayan, malapot ng kanyang sabaw. Hindi na siya yung nagtutubig. Pwede na nating patayin ang ating apoy. Luto na siya.